Isang minutong pagtuturo para ayasin na ang problema. Colon alignment problem. Ganito rin ba ginagawa mo para ayusin ang alignment ng colon sa cells using or spacebar? Pwes itigil mo na yan. It's a waste of time. Unang gagawin ay delete muna natin ang colon na nilagay natin sa bawat cell. Kapag di natin delete ang colon na nilagay, madodoble ito. Para maayos natin ang alignment ng colon, first step ay highlight o select column. Sunod ay right-click then select format cell at may lalabas na option. Pagkalabas na option, ay select custom at enter encode at asterisk space colon and click OK. Yan, problem solved. Colon alignment steps. 1. Highlight column. 2. Right-click then select format cells. 3. Select custom and type the code at asterisk 4. Click OK. Follow for more.